Umuulan. Kabadong nakakaramdam siya ng nerbiyos at parang nagbabalik ang isang nakaraan na hanggang sa kasalukuyan ay sumusurot sa kanyang konsensya. Binuksan niya ang bintana ng kanilang bahay na yari sa pawid. Pinakiramdaman niya ang takbo ng panahon. Medyo malakas ang ulan. Lalo siyang kinabahan na makitang medyo tumataas ang ilog. Kung ilang dipa lang ang layo sa mataas na lupang kinatatayuan ng kanilang bahay. Sa di kalayuan ng ilog ay may nabanaagan siyang isang bangka na palapit sa kinatatayuan ng kanyang bahay. Bagamat masinsin ang patak ng ulan ay napagsino niya kung sinong bangkero ang nakasakay sa bangka. Nakumpirma niya ang hinala nang sumigaw ang lalaki sa bangka ng pangalan. Tumatawag ito ng pangalang Lorena. Napakalakas at paulit-ulit ang pagsigaw nito. Nakaramdam ng takot si Rose. Hindi niya kayang pigilin ang sarili na hindi maiyak. Pormang sinusundot ang kanyang puso sa pangitaing iyon. Hindi niya maalis ang tingin sa napadaang bangka at nang matapat sa kanya ang lalaki ay tumingin ito sa kanya. Kitang-kita ni Rose ang lungkot sa mukha ng bangkero. Tipong nagmamakaawa at sa isang bahagi ng kanyang titig ay naroon ang pang-uusig. Nakaraan ang bangka at habang palayo ito ay unti-unting nawawala sa paningin ni Rose. Naglahong parang bula ang bangka at ang bangkero. Hindi na kaya ni Rose ang kurot ng konsensya. Iniyak niya ng iniyak ang nararamdaman, galit sa katawan. At sa pagpatak ng mga luhang iyon ay hindi niya kayang pigilan ang pagdaloy na isang nakaraan. Ang nang-uusig na trahedya. 1 taon na ang nakalipas nang mangyari ang trahedya. Rose, may ipapakiusap sana ako sa iyo, sabi ni Maynard. Ano yon, pinsan? May kompromiso lang ako sa bayan. Kailangang i-deliver ko ang gulay. Ngayon kasi ay darating ang mga mamamakyaw. Pakibantayan naman si Lorena. Sige, pinsan, pero nabalitaan mo na ba na may bagyong parating? Baka maabutan ka. Okay lang, kaya ko. Pero si Lorena, sinusumpong ng rayuma, hindi makatayo. Paki-alalayan lang. Lumakad si Maynard. Hila ng kalabaw ang raketa na naglalaman ng sari-saring gulay. Kampante si Rose kahit pa nga sabihing malakas ang ulan na darating dahil subok na ang panahon ng kanilang bahay. Ilang bagyo na nga ba ang nagdaan at hindi natinag ang kanilang matibay na kubo. Pero sadyang mapaghamon ang tadhana. Hindi nila inaasahan na malakas ang ulan na darating. Nadala ng bagyo, dagdag pa ang malakas na hangin nito. Sa unang pagkakataon, kinabahan si Rose sa sitwasyon. Nananatili siya sa tabi ng asawa't 2 anak na babae na sa murang edad. Damang-dama ang takot sa nanggagalit na panahon. Ang malakas na hangin sinimulang kalasin ang kanilang dingding at bubungan. Doon nagpasya si Rose na isanin na mag-anak ang kubo. Naisip niyang doon magtungo sa kapilya na malapit lang sa kanila. Suot ang mga salukot na tumakas ang mag-anak
sa pagsusungit ng panahon. Pero nasa kalagitnaan pa lang sila ng kaligtasan patungong kapilya ay naalala niya si Lorena. Babalikan ko si Lorena, sabi niya sa asawa. Sa pagkakataong iyon ay nagdalawang isip si Rose. Nasa gitna na siya ngayon ng kaligtasan na mag-ina at ng asawa ng pinsan na inihabilin sa kanya. Nagmamadali silang nakarating sa kapilya. Pinapasok sila ng pari sa loob. Marami ng kababaryo ang nakakanlong doon dahil tinangay na rin ang kanilang mga bahay ng malakas na hangin. Naisip ni Rose si Lorena. Babalikan niya ito. Tutulman ang asawa ay lumabas siya ng pinto. Pero sinindak siya ng napakalakas na hangin na humampas sa lahat ng puno sa paligid. Narinig niya ang sigaw ni Lorena na nagpapasaklolo, pero nilukob na siya ng takot. Kinatakutan niya ang kamatayan. Ang sumunod na eksena ay nakababaliw. Winasak na malakas na hangin ang bahay ni Lorena patungo sa rumaragasang ilog. Para siyang naupos na kandila na walang nagawa kundi ang umiyak at magsisigaw. Sa sitwasyong iyon ay dumating ang kanyang pinsan. Rumaragasa itong papunta sa kanilang kubo na tinangay na matinding current ng ilog. Hindi nawalan ng pag-asa si Maynard. Patakbong tinungo nito ang bangka sa ilog at sumagwan para sundan ang papalayong kubo na tinangay ng agos. Si Rose wala ng boses para pigilan si Maynard. Tanging iyak at paghihinagpis ang kanyang nagawa. Lalo na nang lamunin din ng matinding agos ang bangka ng pinsan niya. Kinabukasan ay natagpuan ang bangkay na mag-asawa sa kabilang baryo. Labis na tinangisan iyon ni Rose. Sinisisi ang sarili. Bagamat binibigyan siya ng katwiran ng mga kababayan, dinala ng konsensya niya ang trahedyang iyon, lalo na tuwing umulan at masugid ang panahon. Nakatanaw ka na naman sa ilog. Buhatin mo na ang nalalabi pa nating kasangkapan. Nariyan na ang kareta ni Karoy. Puna ng asawa. Tumalima si Rose. Pinunasan niya ang huling luha sa mga mata. Bit-bit niya ang dalawang malaking tampipi na naglalaman ng mga damit. Lumabas silang mag-asawa kasama ang dalawang anak. Sumakay sa isang karetang maglilipat sa kanila sa isang dampa na malayo sa ilog. Habang papalayo ay muling natanaw ni Rose ang isang bangka. Lulan niyon ang multo ni Maynard at paulit-ulit na sumisigaw na hinahanap ang asawang si Lorena. Iyon na ang huling pagkakataon na makikita ni Rose ang multo ng pinsan. Sa malayong lugar na kung saan sila nagsimulang muli ay nakalimutan niya ang trahedyang naganap. Katulad ng sabi ng mga kababayan at ng kanilang pari, hindi siya ang dapat sisihin sa naganap.